Today ay inimbitahan tayo ng Victory Liner na i-experience ang kanilang latest upgrade, introducing the Chairman's Bus. Ito ang upgraded version ng kanilang first class units at malamang ay iniisip nyo kung anong special sa bus na ito. Well, dyan lang kayo dahil we will be spending 24 hours on board at itetest natin ang lahat ng premium features mula sa nagagandahang seats, other amenities para makita kung ano ang difference nito sa usual Victory Liner first class service. Okay, time check, it's 8:05 PM. Papasok na tayo sa PITX and punta na tayo sa booth ng Victory Liner. June this year na mag-introduce ang Victory Liner ng bagong route na magmumula dito sa PITX patungong Tuguegarao City, Cagayan. So this is a big deal dahil ibig sabihin ay mas connected na ang Cagayan Valley sa ibang malalayong lugar sa Pilipinas gaya ng Bicol, Eastern Visayas, and even Mindanao. During the first few months ay gumamit ang VLI ng mga lumang first class at ilang bagong air-conditioned buses just to see kung papatok pa ito sa riding public. And it did. Naging hit ang route na ito para sa mga taga-south ng Metro Manila dahil di na nila kailangan pang pumunta sa mga malalayong terminal. So to show their commitment, nag-decide ang Victory Liner na i-level up ang first class service nila dito sa PITX by introducing brand new buses. Meet the Volvo B8R Chairman's Bus. Designed by Thaco, ang same manufacturer ng kanilang Royal Class fleet. Now tinawag itong Chairman's Bus as a tribute to Mr. Johnny Hernandez na siyang dating president at general manager ng VLI. Siya ang nanguna sa transformation nito in the early 2000s, cementing its status as the leading bus company in the Philippines. Now 2 weeks bago ang maiden trip ay nag-reach out sa atin ang VLI at inimbitahan tayo muli na i-experience ang isa sa bago nilang buses. Second time na in-invite nila tayo. But this time, different bus, mas mahabang biyahe, at kasama natin ang kaibigan kong si King. Let's see kung gaano ka-upgraded itong bagong first class ng Victory Liner. Una nating ginawa ay ang pumunta sa ticket booth ng VLI para kunin ang ating round trip tickets. Hello po. Gab po. Actually, on the way pa lang. Yung ano yun sir, na boarding pass, naka-account ticket. Ito po yung pabalik na po sa 29. Okay, sige. Okay. Nag-proceed tayo sa gate 4 ng PITX para puntahan ang ating bus pero di pa pala dumadating dahil sa Pasay Terminal pa manggagaling. But after a few minutes ay dumating ito and we are ready to go. Evening po. As soon as we step inside, sinalubong tayo ng maganda nitong interior na may unique seating design. Pero ito yung highlight, the amenities. 29 reclining seats, designed for maximum comfort, an ample legroom space, perfect sa mga matatangkad, onboard restroom, at meron din USB charging ports at Wi-Fi para connected ka sa buong biyahe. Meron din itong overhead luggage rack na maluwag at kasya ang standard backpack size. And in case na hindi nyo pa napansin, 3-point seatbelts na ang gamit dito sa Chairman's Bus for added safety and peace of mind. Now first question, magkano ang fare sa Chairman's Bus ng VLI? Well, after checking the tickets, I noticed na pareho lang yung fare sa current first class nila. 1,431 for regular passengers at 1,130 naman kapag discounted. Though very promising itong bus based sa mga nakita natin. Kumpleto ito ng mga bagay na kakailanganin para sa malayo ang biyahe. But tonight, we'll find out kung talaga bang magdi-deliver ng comfort, convenience, and value for money itong Chairman's Bus ng VLI. So, let's go! Cellphone ko. Once we started moving, naramdaman ko kaagad yung lambot nitong seats and I think may enjoy natin ang riding comfort nitong Chairman's Bus. Though medyo nahirapan tong kaibigan ko sa isang bagay. Dumaan tayo sa NAIAX, then Skyway, and it was at this point nang magsimulang kolektahin ng crew yung tickets. Diretso Tuguegarao sir? Yes po. Matapos mag-ticket ay nabigay na rin ng snacks. Now maraming partner ang VLI when it comes to their onboard snacks, but tonight we have this at may kasama pang bottled water. Now you might be thinking, hindi ba mayroong bus attendants ang VLI sa kanilang first class units? Well, actually sa biyaheng Baguio lang iyon makikita. Very different kasi ang operations ng kanilang Baguio at Cagayan route. Sa Baguio, isang driver at bus attendant ang kailangan dahil short distance route lang at hindi kailangan ng kapalit sa driving duties. Meanwhile sa Cagayan naman ay meron dalawang driver who also serve as conductors na magpapalitan ng driving duties throughout the trip. Manpower wise, efficient ang ganitong setup kaya hindi na kailangan ng bus attendant sa biyaheng Cagayan. Anyway, after a few minutes ay narating natin ang North Luzon Expressway at nag-decide ako na i-take advantage yung seats para matulog. Pasado 11 PM nang madaanan natin ang Central Luzon Link Expressway or CLEX at dito nagsimulang maging bumpy yung biyahe.
Nawang kagandahan sa pagsakay sa premium European bus brand kaya nitong Volvo ay ang ability na isuppress ang mga bumps or rough roads. You can see na hindi gaanong umaalog itong bus kapag may mga lubak. Nag-exit tayo sa bayan ng Aliaga, Nueva Ecija at pagkalampas ng bayan ay meron tayong na-encounter na build-up ng traffic. Since nakatigil itong bus, I decided na mag-CR muna. Medyo nalito lang nga ako sa buttons nitong CR. Ano ba? Yes, this button. Don't be confused. Right on the button. Sorry. Naging smooth ulit yung biyahe nang dumaan tayo sa Maharlika Highway dito sa Nueva Ecija at may ilang bayan pa tayong dinaanan. Then came the Dalton Pass Ascent na kung saan ay may naabutan na naman tayong traffic. Though very common ang traffic sa area na ito, kaya hindi na rin surprising na paakyat pa lang ay standstill na. So, chinek natin ang Google Maps and as expected, napakahaba ng traffic paakyat. Na-stuck tayo for 2 hours and honestly, I wasn't even bothered. Napakaganda kasi ng seats nitong bus. Eventually, nakausad rin tayo. And at 4:30 in the morning, narating natin ang CCQ sa Aritao, Nueva Vizcaya, ang nag-iisang meal stop natin sa biyaheng ito. At this point ay halos 7 hours na rin tayong nasa daan, mostly thanks to that Dalton Pass traffic. Since halos umaga na rin, ito rin yung perfect time para mag-recharge, kaya bumaba tayo para bumili ng pagkain. Nagtingin-tingin tayo ng ilang sandali and eventually itong chicken mami yung pinili natin. Dalawang mami po. Nakalimutan ko na kung magkano nga ba to. Sakto pagkatapos natin kumain, nagtawag na ng mga pasahero yung crew. Bumalik sa cruising speed yung takbo nitong bus at naging smooth na ulit yung takbo natin. May mga dinaanan tayong parts na may ongoing construction but thankfully hindi naman naka-affect sa travel time natin unlike nung paakyat ng Dalton Pass. Malamang nasa Isabela na tayo ngayon kung hindi na traffic. At 6 AM ay nagsimula na yung first round ng drop-offs at may ilang bumaba sa mga bayan dito sa Nueva Vizcaya. Then narating natin ang bayan ng Bagabag na kung saan ay magsisimula na yung pag-akyat sa bayan ng Jati, another zigzag road. At dahil mahaba-haba rin yung tatahakin natin paakyat, I figured na ito ulit yung perfect time para matulog. I mean, why not, diba? At 7 AM ay narating naman natin ang Santiago City, Isabela. Pumasok itong bus sa terminal ng VLI at may ilang pasahero ulit na bumaba. Time check, pasado 7 AM. Nandito na tayo sa Santiago Terminal. Magdi-diesel muna before medyo sa Tugigaraw. So far ano naman? Kahit ka ba ko? Now I should mention na via Ilagan and Kawayan, Isabela, itong PITX to Tugigaraw ng VLI. Kaya naman pagkaalis sa Santiago Terminal ay binaybay natin ang Maharlika Highway patungong Tugigaraw.
speaking of long trips, lagi kong sinusubukan na mag-include ng local bus enthusiast sa bawat video as a way to show appreciation. This time ay may nakilala tayo dito sa Isabela at nang marating natin ang bayan ng Alicia, ready siya para kunan ng video itong bus. Sir, businahan nyo nga itong nasa gilid. Okay. At the 11th hour ay narating naman natin ang Kawayan City Terminal kung saan ay pumasok itong bus para magbaba ng ilang pasahero at mga cargo. Kawayan na po, kawayan. Pagkaalis ng Kawayan Terminal ay naging steady lang yung bilis natin. As you can see, busy na yung kalsada at marami na tayong kasabay. After a few minutes ay narating natin ang isa na namang drop-off point, ang Ilagan City. Yung Ilagan, ma'am. Time check 10:43 AM and eto pa lang sa Peña Blanca, Cagayan. At this point, ilang kilometro na lang ay mararating na natin ang Tugigaraw. Let's take a moment para i-summarize itong first leg ng ating biyahe. Umalis tayo sa PITX on time, sinigurado ng crew na safe tayo, and binigyan tayo ng masarap na snack. Then dumaan tayo sa mga major expressway ng Luzon na kung saan ay nakatulog ako ng maayos. Na-test ng riding comfort sa Nueva Ecija area, but thankfully the air suspension did a great job. Also na-test din natin yung CR. Na-stop tayo for 2 hours paakyat ng Dalton Pass. Buti na lang komportable yung biyahe thanks to the ergonomic seats. Plus, merong features na charging ports at wifi. Inabutan tayo ng umaga sa Nueva Vizcaya area, then nakatulog na naman ako. Nagbaba ng maraming pasahero along Isabela itong bus. And finally, narating natin ang Tugigaraw at exactly inabutan tayo ng 14 hours. Now considering na very decent naman yung takbo nitong bus, except nung na-traffic, reasonable naman yung travel time, plus dumating tayo ng safe. Finally. Big shoutout sa crew nitong bus 553. Sige sir, thank you po. Thank you. The next day ay bumiyahe tayo pauwi ng Manila sakay ulit ng chairman's bus. Originally ay 12:30 ng tanghali dapat yung alis natin, but unfortunately nagkaroon ng changes ang dispatch dahil hindi raw chairman's bus yung naka-assign ng ganong oras. So nabago ng 8:15 PM ang alis natin, thankfully chairman's bus na yung naka-assign. So, time check, it's 7:31 PM. Nandito tayo sa Tugigaraw Terminal. So, we are just waiting for the bus to arrive. And right now, ito yung nakapila, yung sleeper bus, the Royal Class. Alis to around 8 PM. 8 PM yan. 8 PM ay nagsimula ang boarding na nagtagal hanggang sa makaalis itong bus. Halos same lang din yung seating arrangement, but this time, dalawang kaibigan na yung kasama natin sa biyahe. And yes, umalis ulit tayo on time. Saan niya password wifi yun? The experience is pretty much the same nung papunta tayo. Straight away namigay ng snacks and drinks. By the way, yung snacks pala ay oatmeal cookies by Katunying. Then tickets, maulan yung panahon dahil may bagyo, so very cautious yung pagmamaneho ng crew. Also, hindi pala napuno yung bus pagkaalis ng Tugigaraw kaya nagpasakay sa daan itong bus. Tumigil tayo sa parehong terminal gaya ng Santiago City at bumaba tayo para kumuha ng ilang photos. Consistent rin yung bilis ng takbo ng bus dahil wala tayong gaanong kasabay sa daan, although may mga nadaanan tayong kalsada na under repair. Again, ilang beses tayong natulog sa buong biyahe, and before 2 AM ay tumigil itong bus sa Aritao, Nueva Vizcaya na kung saan ay bumili ako ng pinakapaborito kong pagkain dito sa CCQ. Trust me, the best ang tubig dito. Paakyat ng Dalton pa Santa Fe ay may na-encounter tayong traffic dahil sa roadworks, but this time ay less na yung volume ng sasakyan kaya hindi tayo na traffic ng ilang oras gaya nung papunta. Tumigil tayo ng ilang sandali sa isang gas station sa Cabanatuan City. By the way, same route lang yung dinaanan natin. Na kung saan ay nakipagpalit ako ng upuan kay King para makapag-video. Okay naman ang lahat until nang madaanan natin ang Aliaga Nueva Ecija. Nakita natin once again kung paano mag-perform yung suspension, and then inabutan tayo ng umaga sa expressway.
drop-off point ng VLI going to PITX ay ang Pasay Terminal. Pero syempre, hindi tayo nakarating nang walang na-encounter na traffic sa daan. Buti na lang hindi gaanong mabigat kaya nakalusot agad tayo. Dumating tayo sa Pasay Terminal pasado 8 AM. Pasay po, Terminal. Pagkatapos magbaba ay dumiretso itong bus sa PITX which didn't take long dahil maluwag naman ang Rojas Boulevard. After 24 hours sakay nitong chairman's bus, meron ako na-realize. Since the early 2000s, Victory Liner na ang benchmark ng bus industry at malinaw na magtutuloy-tuloy ito in the next few years or even decades. Last year nung nasakyan natin ang kanilang Royal Class, alam nating lahat na game changer yon. Now with the chairman's bus and its top tier quality, I would say na worth it ito for its price and it's an upgrade. Remember, same lang yung fare ng chairman's bus at usual first class ng VLI. Now definitely makukuha nito ang atensyon ng ibang bus company and believe me, magkakaroon ulit ng pagbabago sa industriya. Exciting lalo ang competition sa North Luzon. Anyway, pumasok tayo sa PITX pasado 8 AM and just like that, nakabalik tayo sa pinanggalingan natin. PITX Terminal po. Thank you po. So, nandito na kami sa PITX. The experience was good. Thank you so much, Victory Liner. And yes, must try. Make sure to check Victory Liner's social media pages para sa fares at schedule. Also, don't forget to subscribe kung gusto nyo pa ng mga ganitong video. Thank you so much. See you on the next one. Bye!